Kita nyo? Ayan. So, kahapon, meron tayong natanggap na... Ayan, meron tayong natanggap kahapon na package galing Shopee. Galing Shopee. Ayan. Meron tayong natanggap na package galing Shopee. So, itong package na to, ano siya, early Christmas gift siya sa atin ni tatay, ni papa. Ayan. Dahil, alam niyo na, medyo nagiging mabait tayo sa paggawa ng vlog, ganun. At saka, ano din to, vlogging essential, gusto niyo yung English. So, ayan. Ito yung package. Tada! Diba? Ayan siya. Ito pa ng kabilang papakita natin. Ayan. Ito siya. Ito yung package. O, diba? Ganda. Malaki-laki. Medyo tumutunog. Ayan. So, i-unbox natin to ngayon. So, ang video na to ay unboxing of something. So, meron tayo dito gunting. Kuha tayo ng gunting. Ganun na. Ano na. Basta, secret kung ano to. Makikita niyo pag nabuksan. Ayan. So, ayan. Bubuksan na natin siya. Huwag na lang magpaligoy-ligoy. Ganyan. Kasi, wala. Ayan. So, bubuksan natin siya. Dahan-dahan na kasi baka magupit natin siya. Medyo mahal. Medyo mahal. Medyo. Hindi mahal talaga siya. So, kailangan ng tender love and care sa pagbubukas ng parcel na Esor. Diba? Ayan. Ay, bumubutok. Ayan. O, diba? Meron siyang bubble wrap. Bubble wrap. Bubble wrap. Di ba na yun yan? Nakatapos ko lang mag-TikTok, guys. Ito naman, bago-nilip ko lang ito. Tapos, bago ako mag-vlog, nag-TikTok muna ako. Cause why not? Diba? Ito, pinapakita pala siya. Ate girl, tumutunog siya. Tumutunog ang bubble wrap. Ayan na siya! Ayan na siya, guys. Ito na siya. Yay! Ayan. Siya, bubuksan natin dito. Ayusin natin ito. So, ito po ay katulad ng sabi ko, vlogging essential po siya. Ito po ay gift ni tatay sa amin dito. Sa bahay. Kasi kami ang madalas mag-vlog. So, eto na siya. Ito po ay stabilizer. Ano na, diba? Oh. Gusto mo yun? Pag nag-vlog, ito yung hindi na masyadong magalaw. Kasi pag nag-vlog, pag hawak namin ni mami, ganun-ganun yung yung kamay namin. Eh pag meron nito, hindi na masyadong magalaw. So, bubuksan natin yung loob. Umiikot siya, be! Umiikot siya. Kahit hindi ko siya pinapaikot. Oh my God. It's turning. Umiikot siya. Pinapaikot ko na siya, guys. Katulad ng pagpapaikot sa inyo ng mga jowa niya. Charot. So, ang susunod natin gagawin dito ay kakapain natin kung
ano yun? Pang games ba to? Ayan. So yun, Sir Alan, thank you po sa aming, ayan, stabilizer. Meron na po tayong stabilizer, hindi na po magalaw ang ating mga video. Ang ganda niya. Grabe. So ayun, yun lang po for this video. Ayan na po siya. Ayan po siya. Tapos, bukas, sa mga susunod na araw, magagamit na natin siya. Yeah, actually, pwede na natin siyang gamitin. Pwede na namin siyang gamitin sa susunod na vlog namin. Ayan. Yung vlog outside. Kasi pag sa labas, pag dito sa loob, nakalagay lang naman sa, sa ring light. Ayan. Yun lang po for this video. Ayan. Para sa mga nagpa-vlog dyan, kung meron na kayong budget, ayan, advisable na bumili kayo ng ganito para sa mas magandang vlog. Ayan. Yan. Thank you, Sir Alan. In behalf of Mommy and Kuya. Ayan. Thank you, Sir Alan, sa iyong early Christmas gift. Ayan. Yan lang po for this video. Bye-bye!